Bike maintenance Sunday. Yan, tanggal natin yan mga cover dahil naglolo ko yung ating panel gauge. Ngayon naglolo ko pa rin. Check natin mamaya. Nilinis ko na rin yung mga wires nya, pati dito yung corrosion sa battery natanggalin na. Maya ito naman. Tapos yung isa, balik natin sa stock yung carb para wala lang, maging stock lang siya. Humina siya, masyado na malakas eh. Tanggalin ko yung carb niyan mamaya, babalik ko sa stock. Tapos itong dalawa, check ko pa rin hanggang mamaya. Mga basic maintenance, check natin lahat.